Wait, di na naman nakasaksak. Hi, kamusta? Welcome to my channel. Ayan. So, makikitry na rin ako magpaka-vlogger. So, we'll see. Tatry natin kung kamusta, kung kaya. Pero please do click the subscribe button. So, for my first official vlog, tatry natin yung binili kong mic na BOYA BY-MM1. So, dun sa mic na binili ko, eto ngayong audio ay... Hindi pala. Wait. Ayan. So, ngayon, may mic na. Gamit na natin yung BOYA BY-MM1. So, tingnan natin kung paano yung audio samples niya. And kung yung wala. So, pag malapit, ganito siya. Mic test. Test mic. Mic. Ayan. So, gumagana naman siya, diba? Ang next test ay kapag ka naman may instrument. Dahil bilang violinist, minsan kailangan natin mag-record ng mga bagay-bagay. So, try natin kung paano yung sound niya. Ito, walang mic. Okay. Ngayon, try natin ng may mic. Tapos ngayon, para matest din yung mic, magsa-snack tayo in a different kind of way. Well, hindi kakaiba, pero sikat siya kasi ngayon. So, alam ng lahat yun. So, ngayon, subukan natin yung mic gamit ang AMFR. Para sa snack natin ngayon, kakain tayo ng honey butter kalbi. Ang sarap nito, guys. Pero may kamahalan, pero masarap naman. Tara, tikman natin. Sarap. Gusto nyo? Sarap. 150 calories, guys. Pero 30 grams lang. Ayan. So, yun yung mga ibang ginawa nating test dun sa BOYA BY-MM1. So, kung sa tingin nyo ba may naitulong ba? Mas maganda ba? Or wala? Though kasi, ano naman siya, very budget-friendly siya. Sobrang entry level lang. So, kung sa mga pa-vlog at saka konting recording lang, I think pwedeng-pwede na siya. Nakatulong na siya. So, kung may budget ka naman, di go for something na mas magandang mic. And that's it for today's video. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share nyo na rin to sa lalo sa mga naghahanap ng mga mic na budget-friendly. Thank you!